Today is your lucky day dahil napanood mo ang video na to. Ngayon ang katapusan ng pagngiwi ng huso mo dahil sa nakakairtang clutch dragging sa CVT ng iyong scooter. At sigurado maraming seller ng anti-dragging set ang mag-iiyakan sa video na to. Kung ready ka na, mag-like at subscribe ka na dyan para mas ganahan ang daddy nyo. Libre na nga, tinatamad ka pa. Wala nang marami pang sabi, umpisa na natin. Unang checkpoint, dapat malinis ang lahat ng CVT parts mo. Bagong ligong crankcase, walang grasa sa pulley face, torque drive at belt. Kung gusto at malinis na yan, proceed na tayo sa ikalawang checkpoint. Hindi dapat pagpag ang belt pag naandar ang CVT dahil magandang pangitaan yan na okay pa ang ating center spring. Kung walang groove ang bell mo ay okay lang. Basta punasan lang ito ng tuyo at malinis na basahan. Huwag na huwag nyong lilihahin yung surface ng bell. Hayaan nyo lang yan na makinis or parang mirror polish. Kung meron namang groove ang inyong bell, make sure na dapat bumabakat yung groove sa clutch lining. Ibig sabihin, tugma yung kanyang materyales. Dapat ang napupudpod is yung clutch lining, hindi yung groove ng bell. Balik tayo sa clutch lining, make sure na makapal pa yan. Huwag nyo rin lilihahin, bagkos gumamit lang kayo ng steel brush na walang grasa para mawala yung mga nakakapit na alikabok. Dahil pag nilihan nyo yan at hindi pantay, alam na this, hindi rin pantay ang lapat niyan sa bell. Equals dragging yan. Ikatlong checkpoint, dapat okay pa ang butas ng clutch lining para sa clutch spring. Kagaya ng sabi ko sa inyo last video, kung may kaunting deformation ay okay pa yan. Pero kapag halos mapuputol na at nalaylay na ang inyong clutch spring, kailangan nyo na yan palitan. Dahil hindi na magpapunction ng maayos ang clutch spring kapag malaki na ang damage. Posibleng bumigay yan at maubos ang buhok mo dahil sa gastos malala. Kung check na lahat ng nabanggit, proceed na tayo sa pag-alis ng sumpa ng dragging. Kunin nyo yung tatlong clutch lining. Baliktarin nyo. At makikita nyo itong pasukan ng damper. Salat-salatin nyo lang yan at titigang mabuti. Kapag ang side na to ay magaspang or may texture, ipolish or kinisin nyo yan mga chong. Uulitin ko po, ipapolish lang. Huwag papalakihin yung daanan ng damper ha. Gamitan nyo ng diamond file na pino. Kung walang file, papel de liha, 600 grit or 800 grit. What if kung makinis naman yung daanan ng damper? Siyempre, hindi nyo nagagalawin yan. Pero kung nangangati ang kamay nyo mag-file, pasadahan nyo na rin ang bahagya. After nyo malihay yung tatlong clutch lining, dito naman tayo sa damper. Pansinin nyo to guys, kapag pinapasok ko siya sa lining, sobrang sikip at lumuluwa yung damper, di ba? Kapag ganyan na ang rubber damper nyo, indikasyon na po yan na kailangan nyo na siyang palitan dahil laspag na siya. Pwede kayong bumili na kagaya ng stock nyo. Pero mas may sasuggest ko po is ganito yung bilhin nyo. Yung may metal sleeve sa loob ng damper. Mas matibay yung ganyan guys at mas less dragging. Pang GY6, yung karaniwang meron nito. Rusi RFI 175, ganito yung gamit. Pero kung gusto nyo naman ng branded, JVT damper, meron sila mga chong, yung kulay dilaw. Order na lang kayo sa Shopee or Lazada kung luma at malambot na yung damper ng clutch lining nyo. So okay na, malinis na lahat, makinis na yung pasokan ng damper. Next, buuin na natin, lining post. Lagyan nyo yan ng high temp na grease. Any brand kung anong gusto nyo, pwede po basta high temp para smooth ang play ng ating lining. Konti lang guys, sakto lang para makot yung pinaka-poste. Next, lagyan nyo yan ng gear oil. Itong damper, isang tulo lang mga chong, then ikalat nyo na. Importante makot ng gear oil yung buong damper. Hindi po pwede ang engine oil or pinag-change ulan dahil masyado yung malabnaw. Tatalsik yan dito sa pinaka-lining, then yung lining kakapit sa bell. So kapag nag-contact yon, madulas. Kaya hindi po siya po pwede. Gear oil dapat para medyo makapal yung viscosity. Kung may lumang bote kayo dyan ng gear oil, kunin nyo, malamang meron pa yan kahit mga ilang patak. Kung wala naman, bumili na lang kayo, mura lang naman yan. Basta make sure original yung gear oil na bibili nyo or malapot. Kesa bumili kayo ng anti-dragging set na nagkakahalaga ng 1,000, itry nyo muna to mga chong, maniwala kayo sa akin. Kung itatanong nyo naman kung pwede ba ang grasa, ito marami nang tatanong nito. Hindi din po pwede ang grasa or high temp na grasa. Bakit? Malulusaw at manlalakit po ang damper kapag nababad sa grasa. Sa Pasko lang yan okay, pero hindi siya aabot ng New Year. Ilang araw lang, dragging malala na naman yan. Kaya dito lang muna tayo sa gear oil na malapot. Take note mga chong, kung brand nyo ang clutch lining at makapal pa, around 3mm pataas ang kapal ng lining, 1-2 RPM, 215 RPM na clutch spring ang gamitin nyo para hindi kayo masunugan ng lining at bell sa long ride. Pero kung below 2.5mm pababa na lang ang kapal ng clutch lining nyo, gumamit kayo ng 800 to 1000 RPM na clutch spring.
para naman hindi masyadong delay yung pag-arangkada nyo. Kapag hindi effective sa scooter mo, dislike this video at mag-unsubscribe ka na. Goodbye!